Yan mga kaibigan, good morning sa inyong lahat. Punta ngayon tayo sa laot. Kasama natin siyempre ang Poging Boboy. Open siya ngayon. Pupunta tayo sa laot ngayon. Tingnan natin yung linatag natin na panghuli ng mga isda. Ano ba yun? Yung trap, ano ba yung huli natin? Yung lapu-lapu. lapu-lapu, tsaka yung mga alimusan, tsaka pugita. Tingnan natin kung makakarami tayo. Boy, kumusta ka ngayon? Okay na. Okay na? Magaling na rin. Gwapong gwapo. Yun mga kaibigan, tara! Ang ganda ng umaga mga kaibigan. Good morning, Sorsogon City. Kahit ako sa pagbubukan, bumaliktad na ko tan. Baluda. Oo. Nakadakol baga ako duwag adlaw. Mga 25 kilos. Didi ko tulilog na ang libing sa dako. Limok so. Didi oh. Pimulupo. Mung isayang kay tuwa. Limang ko. Mga 2 kilos. Ano sa bigya da? Alam na. 500 doon ito boy. Sayang. Nakawala. Sinayang mo pa. Nakawala pa. Nakawala yung 500 pesos. Kaya muna natin yung gym. Dami nang tingnan ng makina. Kasi bulok-bulok na. Kalmadaho ng boy ha. Parang linangisan yung dagat oh. Wala man lang kalon-alon kahit kunti. Nung isang araw, lalaki ng alon. Nauubos agad yung alimasag. Right, andar. One click. 1 click, sana 1 click. One click. Ayos ah. Ayun lang. Natuwa na kaagad tayo. Maski may utro. Yun. Ayos. Buto na yan ng mga paliit, pero nung tawon. Punta tayo sa laot mga kaibigan. Nandun sa laot yung kukunin natin panghuli natin ang isda.
Sila tayo ikipiker naman. Arin. Timo. Wow, ang laking bato. Bato lang. Bato lang sa una. Bato lang sa una. Sa una bato. Malinigong pa palang ano mo, bubo. Di mapuntok man, baguwas ini. Ang patay na mabaho. Badaw. Zero. Yung mga kaibigan, wala. Ayos lang yan. Hop! Wala. Wala pa rin. Ayos lang yan. Marinig pa. Yan lugar. Pogita. Kaya ba ya? Ito. Oh. Oh, dumikit ka ng uso. Pambira ka talaga, boy. Dumikit siyang uso. Hindi ko kayang gawin yung boy. Madikitan nga lang ako sa kamay niyan eh. Mamaya wala nang wala nang kalo. Pag may malaki. Di ako taga-sir. Wala na. Kinain na. Kinain na ng pugita. Nahuli namin sa isang paglatag ng bukap. Yun, malaki. Ba't nakabisado mo din yan? Ano? Kabisado mo tayaan din eh. Yes, sabit. Meron. Anong meron dyan? Ayun! Pugita at ito. Pugita tsaka ito. Ayos! Dahanin mo lang yung ano. Yan, diretso mo lang sa balde, boy. Yan. Ay, sumabit. Patay tayo dyan. Magsisisid ka pa niyan. Mga kaibigan, sumabit sa malaking kahoy sa ilalim. Naku po. Paano yan? Kung gagawin mo yan? Gagawin sisid. Hindi matanggal. Di ba sabi ko sa inyo,
Wala nang kalo. Ito na. Ayan, ganyan ka. Request. Ganyan katapang si Boboy. Boy, tapang! Oh, ayaw umalis oh. Nai-inlove siya, nai-inlove. Boboy tapang talaga. Ang bira. Oh, ayaw umalis oh. Ang bira ka, boy. Oh, ano gagawin Sabi. dyan? Sisid. Sisid pa more. So yun mga kaibigan, sisisirin ni Boboy kasi sumabit. Sumabi. Bahala siya kung malalim yan. Ano? Saan sumabit? Dinig ka mo. Sa patong? Oh. Sumabit, di maalis. Hindi malis? Sige, ulitin mo. Nalis na? Hindi pa rin? Tayo dyan. Natatugan sa patog. Yun mga kaibigan, hindi maalis-alis. Bale, magaling naman magsisid yan. Ano, okay na? Okay na. Yun mga kaibigan, naalis na rin. Nadatugan. Naalis na rin ni Boboy. Nadatugan sa ano patong. Mahusay ka talaga, boy. Nadatugan sa patong. Una ko kayo ito, dahil na. Ha? Dahil agad mahal ito. Buti hindi napunit. Palaban na yan kahit mapunit. Luma na yan eh. Pugitan na naman! Pugitan na naman! Padaw! Makabuhay pa yan, boy! Ako takot akong humawak yan. Dumidikit masyado. Ganda ng araw. Araw lang yung maganda. Hindi naman lang bububala. Pugita. Ayos lang yan. Meron kaming huling mano. Ano yan, lapu-lapo? Lapu-lapo pero maliit pa. Maliit. Bitawan mo, boy. Napakawalan muna namin to. Maliit. Baka lumaki pa. Yun. Yung mga kaibigan, pinakawalan ni Boboy kasi maliit pa. Gusto niyan yung mga tig 2 kilo na isa. Lapu-lapo, mahal sana ng kilo ng malalaki niyan. Kaya bitawan natin yung maliit. Tadi nagpapangarap. Isip ko. Dashball na yan. Iba daw yan. Isip sa namimili. Grahe ko na kuwan eh. Masag. Ayos yan. Isa lang. Try natin. O, sa kabilang bubo trap meron.
May lapu-lapu. Yun! May lapu-lapu. Lapu-lapu! Laki! Ayos! May lapu-lapu din tayong nahuli. Ayan. Lapu! Ayos na ayos! Lapu-lapu mga kaibigan! Kalin natin itong isda. Tanggalin mo yan. Patay na yan. Tapon mo yan. Boy, yung isang isda na yan. Kinagat siguro ng lapu-lapu yan. Tinagat. Oh, baka makabitaw pa yan. Makabitaw pa yan. Kadali rin. Kadali lang ng ano. Kadali rin ang poging boboy ng lapu-lapu. Lapu-lapu din tayo. Mahirap talaga pag ano, lapu-lapu, ang hinahanap. Walang umuhuling lapu-lapu. Isa lang. Hito na naman! Galawin natin. Pisik-pisik. Diretso mo sa timba boy, mga kastang ka yan. Diretso mo. Lahat ng ganyan, diretso mo kagad sa timba, wag mo na hawakan. Delikado yan. Delikado sakit. Baka sakit makatinik niyang Masakit pa to sa ano, isda na yan. sa brick. Brick. Yan, saan ko kayo nalimusan no, pag pulupok si kanyo, diretso yung tsira sa ano. Yan ay masuko yung hipon. Pambihira yan boy. Lapu-lapu. Lapu-lapu na naman. Taktak mo diretso, may kasamang ano, alimusan. Kasamang sapit. Iyo lang. Kasi mabit na naman. Kasamang sapit. Sisid ka na naman yan. Ay, pagod. Sumabit na naman. Sisid na naman. Pangalawang sisid na. Ano ba yan? Titimok to. Yun mga kaibigan, patapos na tayo sa last na latag na Boboy. Medyo madumi na ito. Kaya diretso na namin sa ano. Wow! May laman na naman. Ang laki. Laking lapu-lapu. Swerte na naman talaga si Boboy ngayon. Swerte ka talaga boy. Laki. Ang laki niyan. Bagit 1 kilo yan. Ang mahal pa naman ng kilo niyan boy. Jackpot ka. Jackpot si Boboy. Kahit marumi na yung bobo niya, bobo trap niya. Sa kabuhi kaya ha, pagpulupo. Wag mo nang bitawan yan. Sayang. Parang masisira yung baha, ay yung bangka ko. Parang bulok na. Kung saan yung madumi na bobo trap, doon siya pumasok, no? Ayos ah. Oh, talagang para sa iyo yan, boy. Hindi, sasabi talaga ano, bahay. Oh. Para sa iyo talaga yan. Sa iyo talaga yan nakalaan. Para makakuha ka na ng ano. Makakuha ka na ng baby love. Hanggang ngayon wala pa rin. Nako po, ano ba yan? Wala pang nagmi-message. Wala pa nag-iisip. Kakahanap talaga tayo ng asawa nito. Kakahanap tayo ng asawa pag ganito yung huli. Sana nga. Tumatanda ka ng ano? Binata. Tumatanda ka ng binata. Ito, tingnan nyo. Yun! Alimusan, dalawa. Oh, dalawa. 2 piraso. Ano yan? Ayos. Mag-ina. Swerte talaga si Boboy. Ako yung ama. Ingatan mo yan, baka mandali ka niyan. Sakit mo na katinik yan. Hindi yan. Swerte si Boboy. Doon muna sa dulo, diretso sa dulo ng bangka. Pira na yan mamaya. Ayos talaga. Tandaan na naman ito yung ng tayaan. Ayos talaga. Hindi ka sabitan, dahil lang man sabitan din.
Ay, ng buya mo. Halayo pa. Madami pa yan. Sana marami pa. Yun mga kaibigan, yan ang huli natin, no. Malaking ano, Dalahito. mga hitong, mga limusan, tsaka lapo-lapo. Ayan. Tatanggalan lang ng tinik yung mga alimusan kasi mahirap na, baka tayo madali niyan. Baka tayo madali. Ayos mga kaibigan, marami tayong nahuli. Ang lalaki pa ng alimasag. Yan. So yun mga kaibigan, Iwan na. Pakatapos na yung tiro. Ilatag na. dito tayo sa tabi, tinatanggalan ni Buboy ng tinik yung mga alimusan. Yun. Hanggang dito na lang tong video mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo sa mga nanonood ng aming video. Salamat sa inyong lahat. At sa mga bagong bukas pa lang ng Tapos na yung aasawain ko. aming channel, mag-subscribe na kayo mga kaibigan para Makita nyo ako. makita nyo si Poging Boboy. Tsaka updated kayo sa susunod pa naming mga video. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang. Yung mga magpapa-shoutout pala, next video tayo magsa-shoutout mga kaibigan. Salamat!